Sa wakas, na-approve na rin ang aming multiple entry travel visa papunta sa Japan. Kaya expect in the near future more travel vids to come dito sa channel na ito. For the requirements and tips kung paano kami nakakuha ng multiple entry, may shorter version po yan si Jamimi Vlogs. Ilalagay ko na lang yung link ng kanyang reel sa description below. Pero even dun sa napaka-compact at kompletong reels ni Jamimi Vlogs, marami pa rin nagtatanong kung paano namin ito nakuha. Kaya in this video, himay-himayin natin yung requirements para kayo din, makapag-travel kayo ng paulit-ulit sa Japan. Hi guys, I'm John A.K. Soral. Konting request lang, kindly hit that like, share, and subscribe. Dahil marami pa tayong mga tips and opportunities na ilalagay dito sa ating channel. So lahat naman ng information tungkol sa visa papunta sa Japan is may kita nyo dito sa website ng Embassy of Japan in the Philippines. Ayan, kompleto naman po siya. So may kita nyo dito yung for single entry pati for multiple entry. Dahil yung video na to is for multiple entry, ito yung i-click natin. Yan. At mapupunta tayo dito sa parang PDF file. So, syempre yung common requirements dito is passport. Kailangan may passport ka, di ba? Kuha kayo sa DFA. At yung application form, pati yung request for multiple entry visa, nakuha po namin yan sa Relitours. Kasi doon din kami kumuha dati ng visa for single entry way back December 2019. So, hindi po ito sponsored ng Relitours, pero Relitours, baka naman. At huwag nyo kalimutan magpa-picture ng 4.5 by 3.5 cm kasi ilalagay po yan doon sa application form. Pero minsan may kita nyo sa ibang mga tours is 2 by 2 or 4.5 by 4.5 cm. So ang pinasa namin 4.5 by 4.5 cm, so wala namang naging problema po sa amin. At yung picture na yon, ilalagay nyo po doon yung pangalan pati yung birthday nyo. Okay? Then, itinerary in Japan. Even na hindi pa kayo nakabook ng flight, mag-draft kayo ng pupuntahan nyo. Very specific dapat. Yung date, saan kayo mag-i-stay, like hotel or other accommodations. Then, kung saan kayo pupunta to visit. Kung sa Tokyo man yan, Osaka, so on what part of Osaka. So, kailangan po detailed po doon. Then, para magkaroon kayo ng multiple entry visa, you need to satisfy these 4 conditions. So kami, nandito kami sa condition 1, yung applicant who traveled Japan as temporary visitor in the last 3 years. So nabanggit ko nga, last December 2019, pumunta po kami sa Japan, kaya pasok pa siya. So dahil yung Japanese visa and landing permission as temporary visitor is within the last 3 years. So marami nagtatanong pa rin. So paano po kami mga February 2019, March 2019? So kung napanood nyo itong video to at October, sabihin natin 30, 2022, so October 30, 2019 lang yung tatanggapin po dito sa condition 1. Okay, kung October 29 or October 28, malamang po hindi na po kayo counted dito sa condition 1 na ito. Then kailangan nyo rin ng ITR. So ito yung pinaka maraming tanong po. Lalo kasi yung mga gusto mag-travel like mga freelancers or mga content creators like me. Ayan. So, paano pag walang ITR? Okay, so ako, wala pang ITR but meron akong quarterly tax return. So, yun po yung pinasa ko dahil hindi pa ako nakakumpleto ng 1-year cycle since I retired from the corporate world. Kung kakaretire nyo lang, katulad ako, or kakaresign lang doon sa company, dalhin nyo pa rin no, yung ITR from the past company. So, sa akin kasi binalik lang. Hindi na daw kailangan. Then, yung certificate of registration nyo sa BIR as a proof na freelancer kayo or content creator. Paano pag wala kayo nun? Okay? So, ang ginawa ni Jamimi Vlogs is gumawa siya ng cover letter explaining kung bakit wala siyang ITR. Just be honest kung bakit wala kayong ITR. At cross fingers na lang na sana ma-approve din kayo. Then pangatlo, bank certificate. So pumunta kayo sa bangko nyo, mag-request lang kayo ng bank deposit certificate which will be used for Japanese visa. Usually, alam na nila yon. So bago ko makalimutan guys, lahat ng ipapasa nyong requirement ng hard copy, maliban sa picture syempre, ay naka A4 size. So may mga bangko rin na katulad nung kumuha kami ng bank certificate is pinasa ay hindi A4, mukhang okay lang naman yon dahil tinanggap pa rin yung sa amin. Pero hanggat maaari guys, sabihin nyo lang, lahat A4 yung ipapasa nyo requirements. Kasi yung Japan is known for their discipline
and following the rules. So, kailangan talaga nag-aabay tayo kung ano yung mga requirements na sinabi nila para kahit paano maganda yung impression para ma-approve yung visa nating lahat. Pero guys, wag muna kayong mawala ng pag-asa pag wala kayo dito sa condition 1. Kasi itong condition 2 is kung meron kayong use visa and landing permission sa ibang mga G7 countries. Yung mga G7 countries na yan is Canada, France, Germany, Italy, syempre yung Japan, US, and UK. Yung European Union kasama din dyan aka Schengen visa. Pero syempre, kailangan pa rin, meron pa rin kayong at least single entry for the last 3 years. Ngayon, kung di pa rin kayo pasok dyan sa condition 2, ito na yung pag-asa nyo, condition 3. Applicant with sufficient financial capacity, aka mayaman ka. Kailangan nyo magdala ng birth certificate, marriage certificate kung kasal kayo. Syempre, ITR nyo, pati bank certificate pa rin. So, nakita nyo, laging hinahanap po yung dalawang yan. At syempre, sa mga spouse and child, halos same lang din yung requirement katulad ng sa condition 3. Make sure lang guys na readable po yung mga certificate na ipapasa natin para di kayo magkaroon ng problema. Once na naipasa nyo na yan sa travel agency, katulad kami sa Rally Tours, hintay lang kayo ng tawag kung kukunin na po yung passport nyo. Hindi po sila magte-text sa inyo kung approve yung visa nyo or hindi. By the way guys, lahat ng transaction na yan is worth 1,450 pesos. In case, maibalik sa inyo yung passport nyo at na-approve lang po ay single entry visa, ibabalik naman po yung 500 pesos sa inyo. So, gaano katagal? Kami, hindi lumagpas ng 1 linggo. Halos parang 3 to 4 working days lang, nakuha na po namin yung aming visa. Ngayon, kung first time kayong pupunta sa Japan, halos same lang din po yung requirement ng single entry visa, passport, application form, birth certificate, marriage certificate, itinerary, bank cert, ITR, kung may guarantor kayo, guarantee letter, proof of relationship, bank cert ng guarantor, pati ITR po ng guarantor. Kung wala pa kayo ng mga requirements at gusto nyo pumunta talaga sa Japan, I highly suggest na ngayon pa lang asikasuhin nyo na, like opening a bank account or applying for a certificate of registration kung kayo ay freelancer. Kasi madaming benefits po pag kayo ay nakakuha ng visa papuntang Japan. Lalo kung multiple entry yan, syempre kami, nag-aabang lang kami ng murang flight. Usually yan is nagaganap sa Cebu Pack, like yung mga 99, 1010, 1111, yung mga ganong sale, mga pausong mga parehas na number, or sa birthday mismo ng Cebu Pack, nakakuha po kami ng murang flights papuntang Japan. Siguro mga worth 6 to 7,000 per person, balikan na po yun. Then syempre kung mag-apply kayo to other countries ng visa like Korea or another G7, pag mayroon na kayong Japan visa, halos di na kayo mahirapan at di na kayo kakabahan na ma-disapprove yung visa nyo papunta sa ibang country as well. At syempre, mag-travel. Yan ang pinaka-importante dahil marami kayong makukuha ang experience doon, opportunities, and syempre, memories na pwede nyo i-pass down either to your friends or sa upcoming generation as well. Kaya, see you in Japan!